For sale, magic light, kahit dulo ng daliri, iilaw siya. Harmless din po siya sa mga bata. Subukan mo na. Ikaw naman. Haka mo dito. Ganon. Okay. Ito ho, pwede po natin isaksak sa 220 volts po. Ayan po. Kuryente. Nakita niyo ano? O, pwede siya tanggalin ng ganyan. Umiilaw din po siya kahit yung tubig. Baka sabihin niyo po, may acid to, anumang chemical. Inumin ko yung tubig. Bababad ko ha. Umiilaw. Konta kasong taste po. Sa murang halaga lang po. Sigurado naman yung sulit ng bayad niya. Ulitin na natin. Kahit sa kamay lang ang umiilaw na. Ika naman anak. Ayusin mo. Okay. Ikaw anak. Wala akong magic. For sale po. Thank you. Ito po yun, gawa sa mga recycled material. Kakabit natin ito sa electric fan. Simple lang ikabit. Uy. Ilalak lang natin para hindi maingay. Kasi pag maluwag, maingay. Okay? Panda rin na natin. Ito na. Number 1. Number 2. Number 3. Okay. Kita niyo na ang liwanag ng ilaw. Simple lang, ikabit mo lang siya at yun, gagana na kagad. Kung gusto nyo mag-charge ng cellphone, ganito lang kasimple. Ikabit nyo lang ang iyong charger. Patayin mo ang ilaw. At ikabit mo yung cellphone. Ayun, nag-charge na. Kita nyo, charging. Simula dyan. Papunta dito sa cellphone. Gazo! Okay na, okay. Pitin mo na. Yan yung bagong salang. Ilang minuto pa rin? Bago pitigin? 15 to 20 minutes. Okay, ito na yung 15 to 20 minutes. Ayan. Pag pinitik mo siya, doon na rin siya mag-yellow. Tingnan. Oo. Ano? Isa ba? Diba? Diba siya? Oo. Ayan. Ganyan. Pagpaligyan natin para hindi malapit. Ayan. Go. Gaya ng pangako ko sa inyo noong nakaraang halalan 2016
Nandito na po ang para sa Toda. Ang motorsiklo na tumatakbo sa Daso Water Fuel. Ito po ay makikita ninyo ngayon. At ito ay Suzuki. Ito po ang bubbler niya. Ito po yung carburetor. Kita po niyo kung gaano kalakas ang pagbabol niya. Dito po ay narito ang kalahati nito ay hydrogen. Diretso na po yan sa pinakakarburador. Meron pong check valve, one-way valve para hindi na bumalik yung gas. At ito po ang controller. Yan po ang pinaka-controller. At ito po ay merong sariling switch. Ito po ang pinaka monolock niya. At ito po ang may-ari ng motor, si Mr. Fred. Siya po ang pinaka-presidente ng motorcycle sa buong Pilipinas. Kaya doon sa mga gustong magpagawa, kontakin lamang si Fred sa Roa City, Iloilo. At sa Montalban, Guimaras. Marami po salamat at hanggang sa muli, mabuhay ang tubig na gasolina.